ako po si Rico. At ito nga palang, wala akong mga kwentang kaibigan. Oh, Rico! Para sa mga umiibig, nasasaktan, pero umiibig pa rin kasi tanga. Sampung bagay na natutunan ko mula sa mga umiibig. Una, napakatamis ng mga simula. Nang mga umaga na ang bumubungad sa'yo ay ang kanyang mukha. Nag-aalmusal ka ng kilig at pagdating sa gabi ay baon mo siya hanggang sa paghimbing dito. Dito mo matututunan ang tunay na kapangyarihan ng isang ngiti. Ng ibang kamay na humahawi sa iyong buhok. Ng mga mata na sumisisid sa iyong kaluluwa, pangalawa. Napakadaling maging kampante at masanay sa pagmamahal. Ang malunod sa kapangyarihan ng kami, ng tayo, ng atin. Pero paano naman ang kanya? Paano naman ang ako? Napakadaling malunod sa akalang ang iyo ay mananatiling iyo. Pangatlo, mapapagod ka. Pero pang-apat, ang tunay na pag-ibig hindi dapat sinusukuan, di ba? Pero pang-lima, ang tunay na pag-ibig ay hindi parating sapat kapag ang mga pakpak na binigay nito sa'yo ay bumigat at naging kadenang niayaw kang patayuin kapag ang langit na dating nilipad mo ay naging kulungan na nasa'yo naman ang susi at kandado pero ayaw mo pa rin pang-lisanin, pang-anim. Ang pinakamabagsik mang apoy ay mamamatay. Maghanda ka sa sakit. Pero huwag kang mag-aalaga ng galit. Ito ang pangpito. Iiwanan kang puno ng sugat at pilat at paltos nito. Iiwanan ka nitong abo. Pangwalo. Maghanda ka sa wakas. Pangsiyam. Alam ko, parang hindi ka pa talaga handa sa wakas. Eh, wala naman kasi yata talaga nagiging handa sa wakas. Pero pangsampu. Andyan ang wakas. At sa wakas, mahalin mo pa siya. Sa tingin. Sa tanaw. Mula sa abo na iniwan ng dati ninyong apoy, mahalin mo pa siya. Pero kapag ang pakpak ng dati mong pag-ibig ay naging gapos na, kapag ang langit na minsan mong nilipad ay naging kulungan na, mahalin mo siya sa huling pagkakataon. Pagkatapos, bitaw na. Pero kung hindi ka nababalik, padala mo lang sa balikbayan pa. Ang upal mo rin eh, no? Ako, size 10 ah. Samahan mo na rin ang jersey tsaka ng bagong medyas. Pero kung wala, kahit true love na lang. Boys, huwag kayong mag-aalala. Okay? Ako bahala sa inyo. Nakita niyo naman dati nung pinapadala na ako ng sapatos ni Mama, di ba? Pag nag-sale doon, grabe. Pagdasal niyo lang na magkakatrabaho ka agad doon. Tsaka magiging okay na kami ni Leia pagpunta ko. Leia? Leia na naman? Akala ko ba nandun ka para maghanap ng trabaho? Makipagsapalaran? Oo nga. Pero hindi pa rin mawawala sa picture si Leia. Oo, eh baka naman mamaya kakaleya mo dyan. Kami naman ang makalimutan mo, ha? Wawa. Para sa mga tawa, para sa mga pinagdaan ng drama, para sa pangungopya, para sa napagalitan ni Ma'am kasi nahuling namumopya. Para sa mga pagkakataong nagmahal at saka nasawi. Para sa langit. Para sa mga balak maabot. Para sa mga dagat na namamagitan sa mga samahan. Para ito sa pagod at puot. Para sa ibang bayan. Para ito sa atin. Para sa mga problemang hindi na natin mapagkukwentuhan. Para sa mga taong malalagas nang hindi natin namamalayan, para sa mga pag-ibig na hindi na natin mapapanood na umusbong, para sa mga anak na tayo-tayo pa rin ang ninong, para ito sa iba't ibang landas na tatahakin natin ng mag-isa, para sa saan na nga bang barkada ngayon, para sa ngayon, para sa kagustuhang ito ay pagtibayin, para sa bukas, para sa pangarap na nais nating buuin, para sa atin, sa kaibigan, sa kapatid, pamilya, at minamahal, kayang tawirin ng pag-ibig ang mga dagat sa ating pagitan. Para ito sa pag-alis. Pero higit sa lahat, para ito sa'yo. At para sa amin na maghihintay sa pagbabalik mo. Bon voyage, brother! Ang mga lugar ay pawang mga lugar lamang. Ang mga parke
pasyalan. Ang mga kalsada para sa mga sasakyan. Ang mga puno para sa lilim. Ang mga poste ng ilaw, tanglaw sa dilim. Sabihin mo to sa sarili mo. Ang mga lugar ay pawang mga lugar lamang. Huwag na huwag kang magkakamali na hanapin maski na anino niya sa tabi mo. O ang mga hakbang ng paa niya na dati sumasabay sa'yo. Walang kinalaman ang paglubog ng araw sa init ng kanyang kamay o ang simoy ng hangin sa ginhawa ng kanyang akbay. Ang huni ng mga ibon sa inyong tawa, wala na siya. Wala na siya. Ito ang napatunayan ko. Kaya mong kabisahin ang bawat liko ng isang syudad nang hindi mo ito tinuturing na tahanan. Ang mga lugar ay pawang mga lugar lamang hanggang sa magkasama ninyo ng minasdan ng mga ito. Ang mga sementong sahig ay mananatiling tahimik kung hindi ninyo dito isinulat ang inyong mga kwento, ang inyong mga pangako. Ang mga problemang binuno, paulit-ulit kong ipapaalala sa sarili ko ang bawat kanto na pinalampas, ang bawat sulok na wala pa kahit isa mong bakas, ang iyong ngiti, ang iyong mukha, ang iyong ulo sa aking dibdib. Maglalaboy ako hanggang sa maligaw ko sa syudad. Itong nakasanayan kong pag-ibig. Maglalaboy ako hanggang sa maligaw ko. Itong nakasanayan kong pag-ibig. Maglalaboy ako hanggang sa matanggap ko. Itong mga lugar na pawang mga lugar lamang at hindi tahanan ng mga alaala mo. Meron kasi ako dating niligawan, tapos sobrang hirap niya, nakakapagod. Pero sabi ko sa sarili ko, worth it naman. Tapos nasulat ko to dahil dun. Kapag sinabi kong mahal kita, ang ibig kong sabihin, salamat at nandyan ka. Kapag sinabi kong mahal kita, ang ibig kong sabihin, hinahanap-hanap pa rin kita. Kapag sinabi kong mahal kita, ang ibig kong sabihin, napapagod din ako. Nanginginig ang aking mga kalamnan. Nanlalambot ang aking mga tuhod. Nangangawit ang aking mga braso. Dahil kapag sinabi kong mahal kita, ang ibig kong sabihin, pagpapaguran ko ito. Water delivery to Mama Lulu. Yes. Tubig niyo po. Thank you. Hihintayin kita. Bro, marami pa to, ha? Susundan. Ito kay Manang Lovely. Susuyuin. Dahil ang aking mahal kita ay hindi nagtatapos sa mahal lang kita. Ang aking mahal kita ay mayroong pagtanggap na ito. Ito ang hirap na kalakip ng pag-ibig. Yakapin mo. Kapag sinabi kong mahal kita, ang ibig kong sabihin, malupit ang mundo. At mamahalin ko ang lahat ng kakampi mo. Kaya't hayaan mong dumating ang mga bagyo. Hayaan mong malusaw ako sa araw. Hayaan mong kumbinsihin kita na kakampi rin ako. Ikaw na hantungang inaasam. Ikaw na kwentong hindi pagsasawaan. Ikaw ang sandali na parating inaalala. Ikaw ang kailangan kong pahinga. Ikaw ang paghinga. Kapag sinabi kong mahal kita, ang ibig kong sabihin, masaya ako. Dahil mahal, gaano man kahaba ang araw, uuwi ako sa'yo.
Spring never waiting for us, girl. It ran one step ahead as we followed in the dance. Noong mga bituin ay alitap-tap lang sa bukid. Between the parted pages, ang araw ay naninirahan sa pagitan ng mga bundok. Ang buwan ay dalagang lagalag sa gubat. Minsang tumingala ang nag-iisa sa langit. Umawit ng isang hiling kay Batala. Baguhin ninyo ako. Tanggalin ang kadena sa aking mga kamay. Bigyan ninyo ako ng gabi na hindi kasing dilim, ng umaga na hindi kasing ginaw. At sinagot siya ni Bathala, ibibigay ko sa iyo ang iyong hiling kung tatanggapin mo ang alok kong sugal. Kailangan mong languyin ang pinakamalalim na ilog ng lungkot at hindi ka dapat lumubog. Kaya't ang nag-iisa ay lumusong sa tubig, sinanay ang sarili sa hirap ng paghinga. Lumangoy patungo sa dalampasigan ng saya, at nang umahon siya mula sa kanyang sugal, umahon kasama niya ang pag-ibig, ang pagmamahal. Sa unang pagkakataon, ang nag-iisa ay nagmamahal. Magkasama nilang nilakbay ang bawat burol, maligaya, may pangako ng walang hanggan. Pero ang pag-ibig ay nagbago ng anyo, naging pagod, galit, sinungaling, mapagkimkim. Muling bumigat ang kamay at paa ng nagmamahal. Kasabay nito ay dumating ang isang malakas na unos na nilunod ang lupa sa baha. At sa gitna ng malakas na ulan ay hindi na matukoy ang mga nasira. At pagkatapos ng sigwa, kasama ang puso sa nasalanta. Kabilang ang pag-ibig sa nawala, ang nagmamahal ay muling nag-iisa. Pero pagkatapos ng maraming gabing kay dilim, umagang kay ginaw, sa wakas, ngumuti muli siya. Tinawag muli si Bathala, lulusong muli sa tubig, susugal at susugal pa. Dahil hindi ba't sapat nakabayaran ng sakit para sa pagmamahal? Hindi ba't mas tinatayaan natin ang lahat kapag hindi tayo sumugal?